Bisaya na dako, nagpatiwan magbuot. Bisaya na dako, nagpatiwan magbuot. Bisaya na dako, nagpatiwan magbuot. Trailer pala yun. Panis niyang Squid Game yun dahil mag-i-Squid Game ako sa totoong buhay. At doon ako sa pedestrian. At dahil andito ka na, di na natin pabibitiin ang panunood mo. Ako si San H. Diretso na sa video. Bisaya na dako, nagpatiwan magbuot. What the Pastilan. Pasensya na kayo. Retarded yun eh. Magandang araw sa ating lahat. Ako si Upa. Upakan kita dyan eh. Galing nga pa ako sa Korea. Ipinadala ako dito sa lungsod ng Davao para maglaro ng Squid Game sa pedestrian. Upload tayo sa buong mundo. Humanap ka nakausap. Kapag green, go. Kapag red, stop ka na. Lalo na kapag hindi ikaw ang gusto ng taong gusto mo. Know your worth. Pero di ko kaya. Bakit matagal mag-go? Dahil matagal mag-go, sasayaw na lang ako. Sapakin ko kaya ito para makatulog. Bakit ang tagal ng red light? Tumigil ka! Ang kapal ng mukha. Humayo kayo at magparami! At isang mabilisang shoutout na din kay Brelen Dituya. Bilib ako rito. Lakas ng fighting spirit. Pinahapon sa ating lahat. Binabati ko kayo dahil kayo ang nakapasa para sa susunod na palaro. Kayo ang mga natituring na malalaman ko ito. No. At ang larong ito ay natatawag na Speed Game. Oo, Speed Game. Hindi ito Squid Game. Na kung saan pwede kayong tumawid sa loob lamang ng 30 segundo. ginagawa mo? 5분 안에 술래의 눈을 피 결승선에 들어오는 분들은 At ang maiiwan, bahog lubot. Bahog lubot. Naku, patay. Oh, pwede na kayo tumawid. Bakit ang tagal naman itong traffic light na ito? Pwede na kayong tumawid. Ang tumawid, pangit. Bakit hindi pa kayo tumatawid? Tawid na, mga pangit. At isa mabilisang shoutout na din kay Angelo Ramirez. Yeah. Daddy. Oh my God. What's up? Daddy.
Bilib ako rito. Ang lakas ng fighting spirit. Ako ay nandito sa inyong harapan, hindi para manggulo, kundi para bulabugin kayo. Tira yata ang ulo nito. 술래의 눈을 피해 Huwag kayong matakot sa akin. Kung nakita nyo ay red, huwag kayong tumabok. Kung nakikita nyo ay go, huwag kayong mag-green. Hindi nyo malalaman ng anong ibig sabihin ng aking sinasabi. Nahahawa ako sa kabubuhan mo. 5분 안에 술래의 눈을 피해 Sayang. Sige, ang tumawid pangit. Ang tumawid pangit. Tumawid talaga ang mga pangit. Daddy, my dear host, you know. At isa mabilisang shoutout na din kay Mercy Hyver. Yeah. Nakalaya ka na naman pala. Daddy Yankee, my dear host. Magandang araw sa ating lahat! Relax ka lang. Magandang araw sa ating lahat! Bueno, sa wakas ay narito na tayo sa huling... Bueno, sa wakas ay narito na tayo sa huling laban! Bueno, sa wakas ay narito na tayo sa huling laban! Ang huling bahagi ng palaro ng kabilang daigdig ay narito na! Ang huling bahagi ng palaro ng kabilang daigdig ay narito na! At ito ay isang malaking laban! At ito ay isang malaking laban! No. Ito. Sino kayang mananalo? Sino kayang mananalo? Yung bunga nga mo sumasago sa tega mo eh. 5분 안에 결승선에 들어오는 분들은 Pagbilang ko ng 3, mag-i-skirin na ako! Mag-i-skirin na ako! Pasay que pesada, ski. Sayang. Simulan na ang laro! Sigaw-sigaw ka pa. Daddy, West Side. Daddy Yankee, my dear host.